no? Okay, so magandang araw sa inyong lahat mga boss. So naimbag nga bigat kada kayamin ako. So galing ako ng ngayon sa Mabalacat City. So sinundo ko yung mga kasama natin sa trabaho doon para umuwi. Kasi tuwing Sabado kami umuwi. Tapos Lunes ulit babalik po kami doon sa mga site na pinagtatrabahuan namin. So kaninang umaga galing ako sa Mabalacat. So Sabado kasi ngayon nasundo ko na yung nasa Mabalacat, yung mga tao natin doon. So pupunta naman tayo ngayon sa Malasigi. So susundin ulit natin yung mga kasama natin sa Malasigi mga boss. So tingnan na rin natin mga boss kung ano yung mga natapos nila doon para may update natin yung project natin doon na house project. Okay, so andito na tayo sa bandang Kamiling, Tarlac. So papunta na tayo sa Malasigi. So unang bayan na pupunta natin Bayambang. Tapos sunod na yung Malasigi. Okay, so pakita ko sa inyo yung daan. So yan yung daan. So mag-isa lang ako ngayon mga boss na nagbiyahe. Siyempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo sa Montina Ating Channel. So malaking tulong po yan sa katulad namin na nagsisimula pa lang sa YouTube. Paki-like na rin yung video na to mga boss. So yung kunting paki-click nyo lang, malaking tulong na po yan kung na-click nyo yung like. Okay, kung hindi nyo nagustuhan, hindi mag-dislike kayo. Ganun lang mga boss. So kasi dyan po kasi gumagana yung algorithm ni YouTube. Mas maraming likes, mas maraming comment, lalo kanyang i-recommenda na panoorin ng ibang mga viewers. Okay, so yan lang mga boss. Tapos sa mga naka-line up na project, pakihintay-hintay nyo lang po mga boss. Hindi ko naman nakakalimutan yung mga ninyo, mga message ninyo. Basta naka-line up po kayo. Kung nagpa-line up po kayo sa amin noon, nakalista pa rin kayo mga boss. So wala po kaming nilalampasan. Kung ano yung mga naka-line up, yun po yung sinusunod naming trabaho. Malaki man yan o maliit, kung sino yung nauna na nagpa-line up, yun doon po kami. Okay, so hindi po kami nagsisingit ng ibang trabaho. Kung yun lang yung naka-line up, doon po tayo. Okay, so samahan nyo muna ako sa pagsundo sa mga kasama natin sa trabaho. So ang doon, yung humawak ng project sa Malasigi, yung pamangkin ko si JR. So ayan. Tapos doon sa Karabawan mga boss, kasi hindi pa tayo nakapagpintura doon ng ceiling. Tapos yung mga ilaw hindi pa tapos. So sabi ni madam, okay na daw, pipintura na lang daw namin yung ceiling. Tapos yung mga ilaw daw, mag-usap pa daw silang mag-asawa bago sila bumili ng ilaw sa atin. Okay, so kung gusto nyong bumili ng ilaw sa amin, okay, mga kornisa, so mag-message lang po kayo sa Maclagunillo Cornices. Okay, so ang makakausap nyo dyan yung misis ko. So yung sumasagot dyan. Tapos paki-like na rin yung page natin mga boss na Maclagunillo Vlog Ceiling and Partition Specialist. Yan, Tarlac Ceiling Partition Specialist. So makikita nyo dyan sa screen mga boss. Pati yung group natin na sali na po kayo mga boss sa Ceiling Design and Partition Ideas Philippines. So andyan na rin sa screen. Okay, so yan mga boss, sama nyo muna ako rito. Okay, so marami rin tayong naghintay na project dito sa bandang Pangasinan. Siyempre marami rin dun sa Pampanga at Bulacan. So isa-isahin natin yung mga boss. Pero sa Manila, mga malalayo, hindi po kami pwede mga boss sa karating bayan lang po namin. Malapit lang dito sa Tarlac, pwede po. Okay po sa amin. Pero sa Manila, sinabi ko na rin sa inyo mga boss,
hindi po kami pwede doon sa Manila. So meron tayong ano doon kasama na nagtatrabaho rin sa akin doon. Isang taon din siya nagtrabaho sa akin. Bali asawa siya nung kapatid ng asawa ko. Okay, so ang pangalan niya Tonsaldo. So makikita nyo dyan sa screen mga boss, i-message nyo na lang siya kung gusto nyo magpakisami sa kanya. Okay, so yan muna mga boss. Biyahe muna tayo. Dito kasi sa banda sa Pangasinan, may checkpoint pa rito. So medyo maigpit din sila rito mga boss. Dapat kompleto ka. Hindi ka pwedeng pumasok dito kung hindi ka naka kompleto yung bakuna mo, yung vaccine mo mga boss. Okay, malapit na tayo sa checkpoint. So ayan, so kita-kits ulit tayo mamaya mga boss. At kailangan kong ilabas yung ID ko. Okay. Okay, dito na tayo mga boss. So ayan, susundin natin mga kasama natin sa trabaho. Siyempre i-update na rin natin kung ano mga natapos nila rito. Okay, so andyan pa sila foreman. Nakuha na sila kanina dito. Saan sila sumakay? Truck. Nakatrack sila lahat. Ba't di ka sumabay? Hindi na namin alam dito. Nagtatrabaho pa kasi kami kanina nung umuwi sila. Wala na naman si foreman. Punta rito si engineer? Hindi pa dito. Hindi pa punta? This week walang pumunta. Okay. So i-update lang muna natin mga boss. Wala daw si foreman. Nauna na daw sila umuwi. Tapos si engineer hindi daw na masyal ngayong araw na to, itong week na to. So tingnan natin mga boss. So si GR nga pala yung humahawak ng project na to mga boss. Okay. So ayos na. So makikita nyo dyan sa screen mga boss yung 3D model nya. Tapos ito yung itsura nya. Tapos so, kulang na lang dito yung mga kornisa. So nakapagmasilya na rin sila. So ayan. Okay. So yung napili nilang kornisa dito mga boss, yung new design. Oops. Okay. Tapos dito sa kabila. Okay, so ang kulang din lang dito yung mga karnisa. Eh dito nakapaglagay na rin silang karnisa rito. Tapos punta tayo sa kabila. So dito wala pa. Okay. So ayan mga boss, so alis muna kami. So sa susunod ko na lang na i-update ito mga boss. Okay, so wala pa rin span rail. Okay, so babalikan na lang natin sa Lunes pag namasyal ulit tayo rito. So wala tayong makakausap, una na pala silang muwi. Okay. Ayusin mo na yung at bibelta tayo. Okay, mamaya ulit mga boss. Okay, so magandang araw sa inyong lahat mga boss. So andito ulit tayo sa Barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. So natapos na natin yung ceiling dito. Bali nagpo-pull out na kami ng mga gamit. So ayan. So andito na yung mga scaffolding namin kasi
natapos na namin yung ceiling. So lahat ng tao ko uwi na kami. So ang ano rito mga boss, ang ginawa namin dito yung ceiling. Dito sa harap kornisa na lang yung nilagay namin dito. So naglagay kami ng kornisa dyan. So makikita nyo dyan. So ayan na. So yung nilagay nating design dito na kornisa yung ND. So ang gagawin na lang kasi na rin dito, mamasilya na lang nila yan. Tapos pipinturahan na lang. So ito na yung ceiling natin. So ang kulang na lang dito yung pintura. So yun na lang ang kulang dyan. Tapos yung mga ilaw. So yan. So makikita nyo sa 3D model tsaka dito. So yan na siya. Okay, so makikita nyo dyan sa screen. Okay. So ayan, ang kulang dito yung mga ilaw. Siyempre nakapagmasilya na tayo, wrapping tsaka finish. Tapos yung mga ilaw rin dito. So may ilaw tayong nilagay dyan mga boss. Tapos yung ceiling rose, nakapaglagay na rin tayo dyan. So may tinta rin tayo dyan sa Maclagonilla cornices. So kung gusto nyo mag-order ng cornisa o kaya ceiling rose, so makikita dyan sa Maclagonilla cornices. Pati mga ilaw boss, kung gusto nyo mag-order, meron din kaming tinda dito sa Maclagonilla cornices. Okay, so dito sa dining, so okay na rito. So ang kulang na lang dito yung mga ilaw na lang. Siyempre pintura. Tapos dito mayroon pang gagawin dito na minibar. So mayroon pang ilalagay dyan. Tapos yung kitchen, mga cabinet. So sa ngayon pwede na silang mag tiles dito kasi natapos na namin sa taas. Okay, punta tayo rito sa kabila. So dito sa kabila mga boss, so ito na. So yan yung kornisa natin dito. So nakapag-kornisa na tayo rito. Okay, so new design yung nilagay natin kornisa rito. So pare-pares lang. So cove-light yung ginawa natin dito. Tapos 45 yung nasa taas yung model. Tapos dito sa CR, okay na rin dito. So nakapag-kisame na rin sila rito. Tapos dito sa kabilang CR, so nakapag-kisame na rin sila rito mga boss, pintura na lang. Siyempre naglagay dito ng manhole dito para pag-akyatan ng electrician. Okay, dito rin. So nakapag-ano na rin tayo sa second room. So yan din yung nilagay natin, cove design. Tapos yung cornisa natin, ganun din nilagay natin. Tapos ganun din dito sa third room. Okay, so ang kulang na lang dito yung mga pintura na lang, tapos yung mga ilaw. So yan mga boss, so pwede na silang mag tiles. So ang problema lang, wala yung mga trabador. So hindi sila pumasok ngayon dito mga boss, yung town engineer. So maganda na sana kung maumpisan na nila itong tiles para matapos na. So sandali na lang sana ito mga boss. So wala rin kasi akong balita kay engineer at kay foreman. So wala kasi sila. So dati si engineer hindi ko na nakakausap, ngayon pati na si foreman hindi ko na nakakausap rito. So nagtrabaho na lang basta kami. So ang problema dyan, wala akong mahanap na pwedeng makausap rito. So dito sa sa labas, so nakapag na rin sila dito, nakapagmasilya na. So ang kulang na lang diyan yung mga ilalagay dito. So yung naka-skin coat na rin sila dito. Tapos dito sa kabila, so may kabit na rin yung ibang pala mga boss, yung ibang salamin natin, yung mga ibang bintana ni kabit na. Okay, so dito nakapagmasilya na rin sila rito. So ang kulang na lang dito, siyempre yung pintura. So siyempre ipipinis pa nila itong masilya. Okay, so ayan na, kumakain na rin sila dito mga boss. Kain tayo mga boss. Kain po mga boss. Okay, so sila po yung naka-assign dito mga boss. So sila nagtrabaho sila rito. Ang problema ngayon, wala silang sahod. At least may trabaho sila. So yun ang problema ngayon boss, kasi yung sahod namin dito, kinukuha lang namin kay engineer, si foreman naman yung nakakusap namin, tapos binibigay na lang sa kanila yung sahod. So ngayon naka-advance na pa. Naka-advance na sila sa akin. Ngayon ang problema, wala kaming sahod.
Yan ang problema ngayon kasi wala sila foreman tsaka si engineer. Wala rin akong balita sa kanila. So at least may trabaho sila. Yan lang, walang sahod talaga. So yan ang nangyayari dito kasi mga boss. Kung ganyan na ano, siyempre obligado na ako yung mag-abono rito. Ako muna yung magpapa-sahod sa kanila. So maganda sana kung binibigyan din ako ni engineer dito ng budget. So wala pa kasi siyang nibigay sa akin dito kahit piso para sana mapasahod yung mga kasama natin nagtrabaho rito. Pati yung kornisa ko rito, siyempre materialis ko rin yun. Hindi pa nabayaran kasi wala akong makausap rito, pati si foreman wala rin. So wala pa rin yung, kaya wala rin, wala akong pwedeng singilin. So yan muna yung ano, update dito sa Barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. Siyempre i-update ko ulit ito next week siguro, baka dito na sila siguro. Ang balita ko kasi ano umuwi si engineer sa Zambales kasi nagkaroon ng COVID yung dalawa niyang anak. So maybe sa susunod na week siguro andito na siya para makausap natin siguro pati mga tao niya, pati si foreman. So ang nagtrabaho lang kasi rito ngayon yung mga tao ko. So yun nga, ako muna yung magpapasahod rito habang wala siya. Okay, so ayan mga boss. So siyempre i-update ulit natin ito sa next week. Baka sakaling makita na natin sila foreman tsaka si engineer. Okay, maganda sana kung makausap ko sila ng personal kung ano yung mga plano pa rin nila dito sa bahay. Okay, so hanggang dito muna yung video natin. Kung may shoutout mo siguro mga boss, doon na lang siguro sa bahay. Okay, so hanggang dito lang video natin mga boss. Magagandang araw po sa inyong lahat at God bless. Okay, so yan mga boss. So bago tayo mag-shoutout, so inanyayahan ko po kayo na mag-subscribe kay Master Walter Digaom Music Collection. So makikita niyo dyan sa screen. So taga Davao po siya. So sa lahat ng mga taga Maragusan dyan, so subscribe na po kayo mga boss. Supportan po natin yung kababayan po natin na taga Maragusan. Okay, so lalo na sa Visayas region. So supportan nyo na lang po siya mga boss. Bali bilas ko po siya, asawa po siya ng hipag ko. Okay, shoutout muna tayo mga boss. Shoutout kay Rico N. Warren Lalata. Shoutout kay Mario Blianca Flor, watching from Singapore. Shoutout din kay Kankan Cassandra from Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Mindoro. Shoutout din kay 4S Team Nolasco Vlog, watching from Saudi Arabia. So shoutout din kay Elvis Reyna, watching from UAE. So lagi po siya nanonood mga boss. Shoutout din kay Alfredo ng Dasma, Cavite. Shoutout din kay Ala na Ladin Lapitan. So ang hirap ba bigkasin, pasensya ng mga boss. So shoutout din kay Rayman Navarra, watching from Jisan KSA. Shoutout din kay German Barbarona. So ayan mga boss. Tsaka shoutout din kay sa new subscriber natin na si 4S Team Nolasco Vlog at kay Kirby Adadines. Pasensya na po kung mali yung pagkabasa ko mga boss. Okay, so shoutout din sa kay Lopez family. So shoutout din nga pala kay Sir Rogelio Mirasol, tsaka kay Jack Esguera. So nagbigay siya ng listahan, shoutout mga boss. So shoutout na natin mga boss. So shoutout kay Lopez family. Shoutout din kay Ian Lopez. Shoutout din kay Bernadette Lopez. Shoutout din kay Laylay Lopez. Shoutout din kay Lorraine. Ganon din kay Gabi. Shoutout din kay Joy. Shoutout din kay Bian.
Shoutout din kay Joseph. Shoutout din sa iyo, Patrick Esguera. Siyempre, shoutout din kay Galang Family, sa Galang Family, Rose Ann Galang. At shoutout din kay BB Eyes. At shoutout din kay Javi Flores. So, yan po lahat yung nagpa-shoutout mga boss. Siyempre, i-update po natin kayo sa next week dito sa Malasige, Pangasinan. So, hindi ko pa nakausap si engineer, pati si Foreman, kasi hindi sila nagtrabaho nung itong week na to. So, ang balita ko kasi, umuwi si engineer, nagka-COVID daw yung dalawang anak niya, kaya umuwi. So, siyempre, hindi ko rin po alam kung anong balita kasi tinatawagan ko siya, hindi ko siya matawagan mga boss. So, yung balitang yun, nasabi rin sa akin nung isang tao niya. So, nakita ko siya rito sa amin. So, yan, hintayin na lang po natin mga boss yung update dito sa Malasige. Dapat makausap ko na rin si engineer o kaya si foreman para alam ko kung ano yung plano nila. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Kung nagustuhan man itong video natin, mag-like na lang po kayo. At paki-subscribe na rin itong video natin sa mga baguhan po dyan. Ilagay nyo lang po sa i-click nyo na lang po yung notification bell, tapos ilagay nyo po sa all. Okay, so sana may natutunan kayo sa video ito. At sana manood pa kayo lagi. Malaking tulong po yan sa amin mga boss. So para ganahan po kami mag-upload ng iba pang mga video. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. At ingat po tayo lagi. At God bless.